today, ang gagawin natin today is mag-unboxing tayo ng Packtalk vlog. What's up mga crush? So, today mag-unbox tayo ng Cardo Special Edition Packtalk vlog. Ayan. So, ito nagre-range ng 17K to 20 yata. Depende kung saan store ka bumili. Ako, nabili ko sa Speed Depot sa may 146 MacArthur Highway for Treto, Malabon. Dyan ang location nila. And huge shoutout to Mavic Eye for hooking me up with the Packtalk Vlog Special Edition. So, let's go. So, ito yung box niya. Andito yung open. Wala. Ganda. So, ito siya. Yan. May pangalan na Cardo sa taas. Kaya kung makikita ko. Tapos ito yung Bluetooth. Bluetooth ito eh. Ito yung pagsagot. Tapos, hindi ko makita may plastic pa kasi. Plastic. Tanggal natin plastic. Parang bagong cellphone lang. So, yan. Ito yung sa Bluetooth. Ito yung pagsagot. Kasi may telepono. I assume yun na yun. Hindi ko makita yung isa. Ano yung isa? Ito. Play? Play button? Ito. So, ganyan siya. Yung likod. So, may sticker. Important information. Tapos installation guide. Pocket guide. Tapos merong ibang language. Tingnan natin. Tingnan natin. Buksan natin ito. So, JBL. So, yung Packtalk block, it comes with JBL speaker. So, maganda-ganda talaga siya. Kasi ako, meron akong JBL speaker. Ito. Ayan. Waterproof siya. And maganda yung sound niya. So, hopefully yung sound niya, makuha talagang ganda. Ito. Ito yung speaker. So, it comes with speaker. Dalawa. Dalawa siya. Tapos, ay, hindi ko alam ito. Mga lods. Ano to? Parang mic siya na eh. Mic ba siya? Or speaker din? Feeling ko speaker din. Tapos may velcro. Ayan. May velcro na din ito nakatap sa velcro. So, yan. Tapos, meron velcro ata. Ayan, velcro. Ayan. Or siguro pang pataas. Okay. Ewan ko lang kung ano. Pero, lagay lang natin dito. Kasi si kuya raw magkano. Tapos, merong alcohol. Red flag. Ay! Meron pang velcro. Meron pang para sa velcro. Velcro. Basta yun. Tapos, alcohol. Red flag. Tapos, last is yung pagkakabitan ng Cardo. Ito yata yung sticker lang siya. Ito yung nalalagay sa helmet. Tapos, ganun. Or meron din. Kung ayaw naman itakip sa helmet nyo, kapit as in stick. Pwede naman yung knap style. Ayan. Stick. So, ayan. Ito, ganyan. So, click lang siya. So, prepare lang natin, no? Charger. Mic. So, yan ang mga laman ng Packtalk vlog. Tapos, yung speaker, JBL speaker. Sobrang sulit ito. Pag ito maganda. Kasi JBL. Ayan siya. JBL.
Wow. GPS speaker. So, yun lang. Ganyan na likod nyo. So, siguro, click lang dyan. Tapos ganun. Ewan ko. So, dito na magkakabit ng aking intercom. Si Kuya Rome of Caferomworkz. Ayan. Packtalk. Sana all. Sana all. Saga! Si Kuya Rome ang magtatakid ng aking intercom. Kaya mga crush, tinira na ang aking helmet. Tinira ko na. Bakla ako. Gano'n. Hindi na siya virgin. Diba? Tapos, 3M clip lang siya. Hindi siya yung clip type. Yan, tanggalin mo. Tapos, ito yung para dito sa gilid na ikakabit. Ito siya nakakabit. Diyan siya. Cardo. Si Cardo Dalisay. Ito na, katapos na naman kawalang yan mo. Oh! Cardo. Ginagawa mo! I love you. Yeah. Yan. So, andun na siya. And then, Your road, you know. Your road. itong speaker. Ilagay na natin yung speaker niya. Ito mic ko. Pwede ito mic. Ito lang kabit natin. Pwede naman. Ito. Para maliit. Alin pa yung nasabi mo mic? Para sa GoPro. Kabit din. Bali dual. Dapat may dual cord. Wala ako. Hindi kasi ito yung nakakabit sa GoPro. Oo. Yan. Dito mo din pwede naman na mic. Kabit natin ang maayos. Gusto ko lang maitago tong mga wire na to. Kasi ito nilalagay ko lang dito sa may ko, chin. Na-clip ko lang dyan, no. Dito ko lang na-clip. Kaya mga crush, nakakabit na si Cardo Dalisay. Char. Salamat, pero Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! ganda ng music. Ang ganda ng tunog ng music niya. Grabe. JBL. Grabe, ang ganda. Hindi mo maririnig yun nasa labas. Ayan siya. Ayan. Ayan siya sa harap. Kung ganyan. Tapos yung GoPro ko dito sa harapan. Tapos mic. Ito. Tadaan! Ang aking purple panda mic. Dito din. Magkano ka na naman para sa GoPro mo yung maliit. Kaya nga. Tapos meron pang isang mic dito eh. Ayun, yun. Para pag may kausap ka pag may connection ka ng intercom sa ibang intercom. So yun. Yun lang. Diyan nagtatapos ang ating Live. What the fuck? ang ating unboxing installation ng ating Packtalk. Ayan, Cardo.